kakain na po ng spiritual na pagkain. Ano, mahal? At sa hindi na po pagtatagal, mahal, tayo po tumayo at magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral ating beloved preacher, beloved brother Jobel Ferrer. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na umbanal sa iyong pangalan namin pinagmamalapinig. Maraming salamat po sa kalakas ng taglay po namin sa mga oras at buhay. Gumura sa malapay noon. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa buong magdamag na ito malapay noon. Ikaw ay aming purihin, pasalamatan, dakilain ng dakilang pangalan. Malapay noon ba po lahat sa pandalangin na aming iginagalap minamalimbang lista Will Estrada Almeida. Ang po mga minamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami ng supungan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nawating namin nagawa pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. At sa pag-aaral ng mga salita, langasan mo yung salita, patabang lingkod. Saga ng akin, wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalo yung papapalang espiritual. Sa po mamil kapatid sa dako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo, mga karamdaman, mga lahat ng hadlang, mga gawa ng kaaway, I command to cast out in the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Yung malakas na palakpak talaga mga minamahal, amen. At dapat gising na po tayo mga minamahal sa oras na ito sapagkat tayo lubos sa pinagpala, amen. At sabi nga, we have so many things to be thankful, grateful unto God. Amen? At yan po mga minamahal ay ang ating pong patuloy na tayo po ay nakakapaglingkod sa ating Diyos na buhay. Welcome po lahat mga minamahal sa kapainulutan ng ating pong beloved preacher. Gumabad sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers na ating pong Facebook and YouTube live streaming po natin. Ay magpatuloy lamang po kayo at welcome kayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang minamalibang lista Will Estrada Almeida. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved evangelist Will Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumun Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ibigay ang malakas na palakpak at gising na palakpak sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kunin po natin ang ating pong mga kwaderno, ating pong ballpen at ating itala. Siyempre, higit sa lahat ang ating mga Biblia. Ating itala yung ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Ating pong basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Exodo. Ang kabanata ay 32, ang talata ay 1. Kindly, sa ating beloved Bible reader, please. Ito po sa aklat ng Exodo, kabanata 32, talata ay 1. At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moises ng pagpanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pamagatan muna mga minamahal na pag-aaral ng The Sting of Boredom in a Christian Life. Ang kamandag ng pagkainip sa buhay ng Kristiyano. Alam po niyo mga minamahal, kapag ang tao ay naghihintay ng matagal, naiinip. Lahat magsabing amen. Ba yan ang tagal? Amen? For example, sa jeep, o ikaw ay naka sa pila, amen? O ikaw ay mayroong hinihintay. Talagang ang tendency ng tao ay
mainip, mga minamahal. Pero dito, mga minamahal, sa ating unang talatang nabasa, sabi niya, and when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, ito yung Mount Sinai, mga minamahal, ibibigay sa kanya yung 10 Commandments. Habang kinakusap, natagalan sila, mga minamahal. Tagal! At sabi niya, Aaron, pwede bang igawa mo kami ng mga Diyos? Amen? At malaking debate pa when we speak o kausapin niyo yung mga nag-aaral tungkol sa bagay nito. Sabi nila, bakit pumayag si Aaron na gumawa ng mga Diyos-Diyosan? Pero verses will tell na nagsasabing natakot si Aaron for his life. At yan ay ang dahilan kung bakit, sige, gawa tayo. Pero after that magawa niya, gumawa pa rin siya ng another altar for them to choose. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Long wait leads to boredom or pagkainip. How do we know that we are already being attacked by boredom? Paano ba natin malalaman na tayo na ay inaatake ng pagkainip, mga minamahal? For example, bayan, sabi ng mga apostolis, kung noon ay malapit nang bumalik ang Diyos, ngayon wala pa rin. Kaya ang ilan mga minamahal ang sinasabi nila, hindi muna ako maglilingkod. Alam ko naman yung mga tanda. Pag nakita ko na yung tanda, saka na ako maglilingkod. Amen? Malaking sinungalingan yan, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng Biblia, walang nakakaalam ng oras ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? At kaya kailangan, sabi diyan, mga minamahal, parati kang handa. Might be today, mamaya, after 30 minutes, after 1 week, after a few days, after 1 year, hindi natin alam. The only thing that we are so sure, babalik ang mahal na Panginoon upang kunit dagitin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin malalaman, mga minamahal, na tayo na inaatake ng boredom? Yung pagkainip, mga minamahal. Ang ilan, mga minamahal, some converts waiting time into enjoyment. Kapag yung Kristiyano na mga minamahal ay instead na nagfo-focus na sa pagganap ng kanyang katawagan o pagkikinig ng salita ng Diyos, iba na yung kanyang ginagawa. Nakita nyo, kanina kinukuha yung ating mga cellphone. Bakit? Ang ilan, there is a tendency na instead na makinig, nagsi-cellphone tayo. Bakit? We are under attack by boredom. Bayan, pari-pareho na lang ginagawa namin. Nakakilala ako, 1985. Pari-pareho na lang. Amen. Kaya bored na bored tayo, mga minamahal. Pero hindi natin alam. Dahil dito sa ginagawa natin ngayon, gumaling ang cancer mo. Binago ang buhay mo, napakagulo. Dati-dati walang direksyon ang buhay mo. Inayos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan, mga minamahal, talagang kapag hindi natin nabantayan, mga minamahal, ay tayo po ay talagang aatakihin ng pagkainip. At yan ang dahilan kung bakit, mga minamahal, ang ilan, kapag inatake sila'y, bayan, napakabagal ng gawain. Ang tagal ni brother. Amen? Gusto ko nang umalis, gusto matulog. Some converts waiting time into a profitable time. Ang ilan, mga minamahal, habang sige, mag-business na lang muna tayo. Amen? Paano pa tayo kikita? Hindi masamang magtrabaho, mga minamahal. Hindi masamang mag-business. Pero sigurado yung hindi nakukuha ang oras para sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? May oras ang lahat ng bagay. Pag oras ng pag-aaral, mag-aaral ka. Pag oras ng pagkikipagkapwa-tao, makipagkapwa-tao ka. Pero kapag oras ng pagpupuri sa Diyos, purihin mo ng buong buo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When you are attacked by boredom, yung choir na dati-dati excited na umawit sa mahal na Panginoon, unti-unti nang nawawala ng gana sa pag-aawit sa Diyos. Yung nakakilala kang unang-una, ikaw ay nasa likod, gustong pangarap mo sa buhay mo, ikaw ay nasa frontliner, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen?
Marami po mga minamahal na talagang nandyan. Kapag nasa front, palagi mo lang sa likod, sumasama ang loob. Because there is that desire really na talagang gusto niyang ipakita na siya ay talagang buong buo na ipurihin ang mahal na Panginoon. But hindi pinag-uusapan dyan mga minamahal kung sino nasa harap, nasa likod, at nasa gitna. Ang pinag-uusapan dyan, sino ang handang pumuri sa Diyos? Sino ang buong pusong nagpapasalamat at nagpupuri sa mahal na Panginoon? Nasa harap ka man, pero hindi ka naman interesado. You are not so serious. Wala ka sa konsentrasyon sa ginagawa mong katawagan. Yan po ay nagiging walang kabuluhan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you are attacked by boredom, mga minamahal, workers, kinapapaguran mo na ang magpuri. Ikaw na kinapagod ka na, even Christian, mga minamahal. Ayaw mo na, pumunta nga ng pastoral eh. Hindi pa nga tapos ang banal na gawain, umalis ka na. Talagang hindi ka man lang makita ng konti na talagang konting mag-stay man at makausap mo mga Kristiyano. Amen? Bakit? Para bang allergic ka. Because you are affected by boredom. Bayan, pare-pareho na lang ang Kristiyano na yan eh. Amen? At ang sabi niya mga minamahal, if you are already, kapag ikaw na mga minamahal ay ayaw mo na rin mag-fasting, ayaw mo na rin manghayo, gusto mo na lumabas at umuwi na, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang masakit, makakarinig pa tayo ng salitang walang kinabukasan sa pagiging manggagawa. Amen? Pero tingnan niyo yung mga lumabas, mga minamahal. Anong kanilang buhay ngayon? Kung ikaw ay nasa piling ng mahal na Panginoon, sa kalinga ng mahal na Panginoon, hindi mo maramdaman na ikaw ay pinagpala. Hindi lalo na kapag ikaw ay nasa labas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, maging maingat. Nangyayari yan because hindi natin nababantayan, tayo na pala ay inaatake ng pagkainip. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang tanong, meron bang kaparusahan kapag ikaw ay inaatake ng boredom? Amen? Pag sinabing boredom, mga minamahal, it is an end result feeling. Pakiramdam daw ito mga minamahal, walang may gusto, dumarating na lang sa taong hindi nagbabantay sa kanyang kaligtasan. Amen? Sa taong walang tinitignan ay na para bang unaware of everything that is happening around him or her. Kaya malaman na lang niya, nagising na, ano ba yan? Pare-pareho na lang buhay ko. Boredom is, ang tawag niya dito, pagkaumay. Parati na lang. Di ba pag ikaw may pare-pareho ulam parati, kamatis na bukas, kamatis naman. Amen? Nauumay ka na. Yun ang ginagawa. Kaya pagpuri tayo ng puri mga minamahal, sometimes nauumay ka na. Bakit? Ginagawa mo kasi siya as a obligasyon. Hindi. Ang pagpupuri ay hindi po obligasyon mga minamahal. Ginagawa mo ito dahil buhay ng isang tunay na pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagpupuri, this is just the natural. Itong tunay na bunga ng pagiging anak ng Diyos. Amen? Pamumuhay ng kabanalan, hindi yan dapat nagiging issue. Because yun ang bunga ng pagiging tunay na anak ng Diyos. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Some might say, experiencing boredom is not a sin. Kasi feeling nga lang. Di ba? Because it's just a feeling. But the attitude and character that arises from boredom is harmful to the Christian's faith. Yung nagiging bunga ng pagiging pagkainip, yun ang dahilan para ikaw ay mapahamak, kapatid. Kaya kinakailangan bantayan mo ang iyong pakiramdam. Kung ikaw na ay naiinip, kung ikaw na ay hindi na masaya sa ginagawa mo ngayon, ay matakot ka na, mag-fasting ka na, gawin mo na lahat ng bagay na pagmamakaawa sa mahal na Panginoon, maramdaman mo kanyang banal na presensya. Dahil kung hindi magtatagal, magiging mabigat ang iyong kamay para pumalakpak sa pagpupuri sa Diyos. Magiging mabigat ang iyong mga paa papunta sa banal na gawain. Hindi mo na gagawin ang iyong ministeryo. Amen. Mamaya kapag hindi mo gagawin at ikaw ay napagsabihan, sasama ang loob mo because tumubo na ang pride mo.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ano ang nangyari? Napahamak ka. Bakit? Dahil hindi mo nabantayan, nagsimula sa pagkainip. Amen? So akala natin mga minamahal, ang pagkainip ay normal lang. Hindi po. Ito'y atake ni Satanas sa mga tunay na anak ng Diyos. Kapag natutulog ka na, pagdating kapag sa ganap ng yung banal na katawagan, mag-isip-isip ka na, kapatid. Amen. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, dapat aware na aware tayo na itong ginagawa natin, mga minamahal, we are doing this para ating mapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Boredom leads to doubts in faith. Yung unang talata, kung titignan nyo, mga minamahal, ang mga Kristiyano, habang iniintay, natagalan si Moses. Anong nangyari, mga minamahal? Yung Diyos na nagpala sa kanila, na nagbigay ng mga himala, tumawid sila sa dagat na mapula, nagkaroon sila ng mga pillar of fire para sila ipag-ingatan sa gabi, at sa umaga hindi mainitan, nagkaroon sa clouds. Amen? At kapag nagugutom sila, mayroong manna from heaven. Kapag nagsawa sila sa mana, gusto nila ng karne, dumarati ang pugo, yung mga ibon, para magkaroon sila ng karne. Nakalimutan nila lahat yun noong sa tagal ng paghintay nila kay Moses. Kaya ang delikado, mga minamahal, kung ikaw ay naiinip na sa paghintay mo sa mahal na Panginoon, may tendency na ikaw ay mawala sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip sa paghintay sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, sabi ng Biblia, ang isang taong anak na pinili ng ating mahal na Panginoon, magkakaroon siya ng pakpak ng agila habang siya naghihintay. Ibig sabihin, hindi siya nanghihina, lalo siyang lumalakas sapagkat habang paparapit ng paparapit, alam niya na darating ang kanyang Panginoon na hinihintay. Amen? Ganun din daw dapat ang mga anak ng Diyos. Amen? Dapat daw mga minamahal ang Kristiyano habang papalapit ang pagdating ng mahal na Panginoon. Dapat tayo mga minamahal ay on the go. Amen? Pag ikaw ay pupunta ng hayo at ikaw ay medyo ikaw mismo ay problematic, ay mahirap kang manghayo. Amen. Pag nangahayo ka, talagang dapat. Amen? Talagang balita mo, good news dala mo good news Pero yung mukha mo, parang nagpasting ka ng 30 days. Hindi ganun. Dapat talagang, para makita na nila, ay pinagpala nga talaga ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipapatutuo mo ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Hindi ikaw ang bida, kundi ang Diyos na nagpala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niyan, boredom leads to doubts and faith. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi ka dapat mainip. Mawawala ang inip mo. Gawan mo na lahat ng paraan, mawala yung pagkainip na yan. Kung nararamdaman mo yan, kapatid. Dahil kapag pinabayaan mo yan, ang kawawa ikaw. Nakita niyo yung iba mga minamahal, they consumed their life. Nung sila'y mainit pa, sumisigaw. Ang Diyos ay totoo. Sa Jesus Miracle Crusade, binago ko, ang karamdaman ko pinagaling. Pero isang araw, makita mo, bigla na lang magsabi, ay, dito na lang ako. Sayang yung taon na kanilang ginugol. Nasa kanila na sana ang kaligtasan. Bigla nilang tatalikuran. Amen? Yung ilan, hindi na nag-aaral. Naging manggagawa. Pero isang araw, bigla nang gising, ayaw na niya. Nasaan? Kung nag-iisip ka. Di ba? Kung talagang nag-iisip ka, alam mo talagang ikaw itong ginagawa natin from the very start, at nakilala natin ay Diyos na buhay. Hindi mo iiwanan ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Boredom makes a Christian para siya tumigil na at napipilitan na lang maglingkod sa Diyos. Ang ilan, bakit may tinatawag na, checking of attendance na lang ang Kristiyano. Di ba? Ang ilan, mga minamahal, pumupunta na lang dahil nasabing mga Kristiyano. Pagdating dito, hindi na nga nagko-concentrate. Hindi na nga nakikinig sa mga patutuo Pagdating sa mga pagpupuri, hindi na nga masyadong pupuri. Tulog nga Amen? So, nasaan ang dahilan? Nasaan ang pagka-Kristiyano mo doon? Kaya may sinasabi tayo mga minamahal, hindi lahat
ng taga Jesus Miracle Crusade, ay ibig sabihin, ligtas ka na. Kung nasa Jesus Miracle Crusade ka at ginagawa mo ang turo at aral na tinuro ng mga pastor, ligtas ka. Pero nandito ka nga, pero hindi mo ginaganap naman ang turo at aral na napapakinggan mo, huwag mong sabihin, ikaw ay maliligtas. Dahil hindi ang Jesus Miracle Crusade Church, name of the yung kung lang yan, yung asosasyon or grupo ng mga tao na mananampalataya, it's a congregation. Amen. Pero ang namumuno dyan talaga is the God, the only God. At alam niya kung ano naman ang puso mo. Kung ang laman ng puso mo ay para dayain lamang ang mga tao, madadaya mo ang tao pero hindi ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas at gising na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Mateo 15, talata 8, kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 15, talata po ay 8. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you are being attacked by boredom, kung kayo ay inaatake ng pagkainip sa iyong pananampalataya, mga minamahal, ang iyong ginagawang paglilingkod, mga minamahal, ay tinatawag na just for compliance. Amen? Sabi ng talata, ang mga tao ito'y pinupuri ako ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kung ganyan ang ginagawa mong pagpupuri, kapatid, sayang. Amen. Sayang ang pagkakataon na nakilala mo ang mahal na Panginoon. Sapagkat ang totoong pagpupuri, mga minamahal, hindi mo kailangan sumigaw. Ang importante, laman ng puso mo at isip mo, nagpapasalamat ka ng todo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang kailangan mo, mga minamahal, ay authentic worship. Hindi pwedeng fake na worship. At mas anong gawin mo, mga minamahal, kung ang pagpupuring ginagawa mo ay panlabas lang na anyo, mga minamahal. Ano man gawin mo, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit nung ikaw ay bagong dumating, hindi mo alam ang liriko ng awitin, pero nung pinakinggan mo mga lyrics, naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Bakit? Dahil hinahanap mo ang mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, sa sino mang naghahanap sa mahal na Panginoon, kailanman hindi sila itinataboy ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay inaatake ng boredom, sometimes dumarating ang oras na talagang yung ginagawang pagpupuri has nothing to do with everything na ginagawa mo sa buong araw na yan. Dito nga 24 hours, dito ka nga 8 hours, 7 hours. Pero hanggat hindi mo isinasa puso ang ginagawa mong pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Kaya kapag minsan binibisan mo, nagpuri ako, 5 oras. Oh, kumusta? Nagpuri ka 5 oras. Ano nangyari? Naramdaman mo ba ang banal na presensya ng Diyos? Kung naramdaman mo, amen, praise the Lord. Pero kung hindi mo naramdaman, kapatid, may problema sa iyo. Dahil hindi hinahanap ng Diyos ang awit. Ang hinahanap niya ay pagpupuri. Magkaiba yung pag-awit sa pagpupuri. Amen? Ang kailangan ng Diyos ay pagpupuri. Pag sinabing pagpupuri, umaawit ka, inaalam mo ang mga liriko dahil yun ang nagiging panalangin mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. And the one thing, mga minamahal, kapag ikaw ay inaatake ng pagkainip o boredom, 1 Timothy, kindly, 1 Timothy chapter 5, verses 13, and then italon sa 15. Dito po sa mga unang sulat ni Pablo kay Timoteo, Kapitulo 5, ang talata ay 13 hanggang 15. Italon sa 15. Talon sa 15. At bukod dito ay nag-aaral din naman na maging mga tamad na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay. Ay hindi lamang mga tamad, kundi matatabil din naman at mga mapakialam na nagsisipagsalita ng mga bagay na di nararapat. 15. Sapagkat ang iba'y nagsisibaling na sa hulihan ni Satanas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord.
Ang sabi ng talata, mga minamahal, kung ikaw ay inaatake ng pagkainip, maaaring sabihin ng ilan, hindi ako yung brother. Sige, mag-continuously deny ka. Amen? Amen. Lahat tayo inaatake nito, mga minamahal. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nainip lang, sabi dyan, whether they learn to be idle, wandering about from house to house, instead na napupuri, dumadalo sa mga gawain, nagbabahay-bahay, hindi para maghayo, kundi anong ginagawa nila, mga minamahal. And not only idle, but tattlers also and busybodies. Nagiging marites. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mari, anong latest? Amen? Pinag-uusapan nilang isang Kristiyano. Ikinikwento ko nung narinig, may padagdag pa, kaya naman may nag-away-away. Kasi naiinip. Amen? Amen. Supposed to be, ang ginagawa, napupuri. Supposed to be, nanalangin. Supposed to be, dumadalo. Pero ang ginagawa, sabi niya, no? They're becoming busybodies, speaking things which they ought not. May dagdag bawas na yung kanyang mga kwento, mga minamahal. For some are already turned aside after Satan. Akala nila, sa Diyos pa nila ginagawa yon. Pero hindi nila alam, ang sabi ng talata, kampon na sila ni Satanas. Ayaw natin mangyari yan sa atin, mga minamahal. Lahat ng ayaw mangyari niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Siyempre, ayaw natin yan, mga minamahal. Amen? Amen. Kaya dapat bantayan natin. Dapat kapag supilin natin, mga minamahal, kapag naramdaman na natin yan. How to avoid boredom. Yan na. Paano gagawin na natin, mga minamahal, para maiwasan yan? Romans chapter 12, verses 6 up to 8. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 6 hanggang 8. Ganito po sabi. At yamang may mga kaloob na nagkakaiba ayon sa biyaya na binigay sa atin, kung hula ay mga hula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya. O kung ministeryo ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo. O ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo. Amen. O ang umaaral ay sa kanyang pag-aaral. Ang namimigay ay magbigay na may magandang loob. Ang nagpupuno ay magsikap. Ang nahahabag ay magsaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, para mawala yung pagkainip natin sa paghintay sa mahal na Panginoon. Unang-una, we have to disrupt the rhythm of your boredom spirit. Espiritu po yan, mga minamahal. Kailangan putulin. Amen. Anong gagawin? Sabi diyan, having the gifts referring according to the grace that is given to us. Whether you prophesy. Amen? Sabi niyan, learn to uncover your spiritual gift. Kung ikaw ay naging Kristiyano 1980s or 1990s, dapat alam mo na kung anong gift meron ka. Mga minamahal, some of us, gift of healing. Some of us, gift of teaching. Some of us, gift of singing. Kaya nagiging choir. Giving. Kaya nagiging ginagamit sa pagbibigay. Pinagpala. Amen. Ang ilan humahayo dahil grabe prayer at saka sa pagte-testify. Ang sabi niyan, uncover your gift. Hindi po pwedeng matagal ka na hindi mo alam kung anong kaya mong gawin bilang regalo sa iyo ng Holy Spirit, ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sa ministry, mga minamahal, sabi diyan, sabi diyan, proportion or ministry. Sa choir, dapat kapag tayo po yung choir, mga minamahal, kaya parati ka na ng choir, tagal ka na, hindi kupong-kupong, choir ka na. Nagsimula ka sa children's choir, ngayon adult's choir ka na. Amen? Sawa-sawa ka na. Nabuburdam ka na. Anong gagawin mo? Huwag kang tumigil mag-fasting. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil iinit ka.
Pero kapag hindi ka nagpapastig, talaga maiinip ka na. Sabi, ayoko na. Di ba? Dapat tuloy-tuloy ang katapatan, being a choir. Tandaan niyo mga minamahal, ang pagiging choir is an opportunity not given to everyone. Ito'y oportunidad na hindi binibigay sa lahat. Maraming gusto maging choir. Ang gagaling nilang kumanta. Pero hindi sila, kapag sila kumanta, hindi kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Pero ikaw, kung wala, mag-isa mo lang, pag pinakanta ka, kaliwat kanan ng boses mo. Pero kapag nagsama-sama na kasama ang choir, kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Hindi sa ganda ng tinig, kundi sa pagpapasakop sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo yung choir ni Haring Gusapat. Oh, hindi naman sila talaga mananandata. Hindi naman sila mananandata. Pero siya ang iniharap sa mga batikan ng mga sundalo ng Moab, yung mga kalaban niya, mga minamahal. Di ba? Bakit? Nung dumating sila doon, ubos na yung kalaban. Dahil hindi sa galing, kundi sa Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Not in might and power, but in the Spirit of God. Sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Kapag ikaw, mga minamahal, ay worker, dapat ang isip mo ngayon, para hindi ka mainip, future focus. Amen? Kaya nainip ka dahil akala mo, mas maganda na yung ginagawa ngayon. Sa labas na lang ako. At least, may doon. Akala mo maganda. Ikatawagan mo maging manggagawa. Amen? Pag ko sinabing future focus ang isang manggagawa ng anak ng Diyos. Amen? Dahil talagang iiwanan mo pamilya mo eh. Laking sakripisyo niyan mga minamahal. Ang ilan, niwan trabaho. Amen? Pero tingnan nyo naman kung anong pangako ng mahal na Panginoon. Kindly, basahin natin Mateo, ang kabanata 19, talatay 27 hanggang 29. Kindly. From the book of Matthew, chapter 19, verses 27 up to 29. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 19, talatay 27 hanggang 29. hanggang 29. Nang magkagayoy, sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. That's right. Ano nga baga ang kakamtin namin? At sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsisunod sa akin sa pagbabagong lahi, pagkauupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan upang magsihukom sa 12 angkan ng Israel. Amen. At ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Oh, tingnan nyo. Kaya sabi ko dapat ang manggagawa, future focus. Huwag mo tingnan ngayon dahil talagang ibang katawagan mo. Amen? Kung ang katawagan mo ay manggagawa ng mahal na Panginoon, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Huwag kang mainggit sa kung ano katawagan nila yung mga nasa labas. Dahil iba ang katawagan mo. Tingnan mo, grabe pangako ng Diyos. Ang sabi ng mga apostol, sabi niya, anong iniwan namin kasi pamilya namin? Gano'n naman tatanggapin namin? Sabi niya, pag darating. Sabi niya, no? Sabi niya, kapag sinabi niya sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsunod sa akin sa pagbabagong lahi, pag-uupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan. So ito yung mga 12 apostles, mga minamahal. Paano tayo? Hindi naman tayo apostles, 12. Sabi niyan, verse 29, at sa bawat mag-iwan ng mga bahay. Ito na yun, tayo yan, mga minamahal. Mag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae, ama o ina o mga anak, mga lupa, mga business, mga profesyon, dahil sa aking pangalan,
ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi yan ipinangako sa normal na tao. Kung ang tao gagawa ng kalooban ng Diyos, kasasama sila dito. Pero sa mga taong ibinigay ang buhay para maging manggagawa ng mahal na Panginoon, hindi mababaliwala ang paggising mo ng alas 3 ng madaling araw. Hindi mababaliwala ang pawis mo. Hindi mababaliwala na ikaw ay bagamat gusto mo na matulog, mayroong prayer request, pupuntahan mo pa. Hindi mababaliwala lahat ng panalangin, lahat ng kalyo ng tuhod mo. Hindi yan mababaliwala. Bakit? Ang sabi ng talata, sa huling panahon, magmamana ka ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So kapag ikaw ay future thinking, hindi ka maiinip sa ginagawa mo araw-araw. Amen? Bakit? May pangako sa iyo ang Diyos. Para sa, special pala yung para sa akin. Amen? Ito na. Sa mga musicians, lahat ng mga manunugtog ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito na sa inyo doon. Sabi niyan, pakibasa, 2 Kronika, Kabanatay 5, talatay 13 hanggang 14. Kindly. Ating basahin, lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magising na po tayo, maliwanag ng mga minamahal. Amen? Wala na dapat natutulog. 2 Kronika, ang Kabanatay 5, talata ay 13 hanggang 14. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 2 Kronika, Kabanatay 5, talatay 13 hanggang 14, ito po ang nakasulat. Nangyari nga nang ang mga nangagpapakakak at mga awit ay nangagkatugma upang mangagpatunog ng isang tunog na maririnig sa pagdalangin Amen. at pasasalamat sa Panginoon. At nang kanilang itaas ang kanilang tinig na katugma ng mga pakakak at mga simbalo at mga panugtog ng tugtugin at magsipuri sa Panginoon na magsipagsabi sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman, na nang magkagayoy ang bahay ay napuno ng ulap, sa makatuwid bagay ang bahay ng Panginoon, na anupat ang mga saserdote ay hindi mga katayo na mga kapangasiwa dahil sa ulap, sapagkat napuno ng kalwalhatian ng Panginoon ang bahay ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam pa natin, akala natin, na instrumentalist, mga minamahal, o mga musicians, kanang tugtog-tugtog lang. Ang laki ng drama natin para sa kabubuti ng bawat Kristiyano. Para tumibay ang pananampalataya ng bawat isa, mga minamahal. We are not just there para magpasikat. Amen? Tayo nandyan dahil kinahabagan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Karamihan sa ating mga minamahal, bago maging instrumentalist o musician, di naman alam talaga tumugtog. Amen? Natuto lang, kinahabagan ng mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay naging magaling sa tingin ng tao, mga minamahal, dahil tandaan niyo, ang totoong kagalingan ay kapag ang sumagsasabi sa iyo, magaling kaya mahal na Panginoon. Amen? Kapag bawat tugtog ka, mas ikaw ay tumutugtog, lumuluha ka pa rin. Dahil damang-dama mong banal na presensya ng Diyos. Yun ang pinakamagaling na instrumentalist ng mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag ikaw puro tugtog na lang, ay, sikat ka sa tao, pero hindi sa mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng talata, kapag ikaw ay musician daw, ang sabi diyan, nangyayari, sabi diyan na kapag o nga ng mga ng pagpakakak at mga awit ay nagtugma. Ang musician daw, mga minamahal, walang sintonado dapat ang tugtog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukan yung sintonaduhin yan. Walang kikilos na banal na presensya ng mahal na Panginoon. Subukan niyo, mga minamahal. Gano'n mang pilit mo dyan. Talagang pag narinig mo, hiwalay. Kaya may practice eh. Amen? Kaya kailangan mag-practice. Dahil hindi po pwedeng maghiwalay. Amen? Pati yung beat, dapat talagang pasok sa beat. Hindi po pwedeng magkanya-kanya. Kaya noon, nung kami, kabago-bago ko pa noon, mga minamahal,
Kapag dumating ang instrumentalist at hindi nag-practice, tinatago nila yung drums. Walang magamit ng instrumento. Bakit? Dahil alam kung sino, di ba? Dapat nagpa-practice dahil lahat ginagawa para mapuri natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi diyan, tumugtog ng may kaayusan. Kaya nire-require, meron tayong uniform ang mga musicians natin na walang extra disturbing sounds. Hindi yung kapag tayo, kung ano gawit na, pupuri na, tapos kaya saka lang nagpa-practice. Hindi ganun. Dapat bago salang alam na. Tik-tik-tik, alam na kagad yun. Bakit? Mga instrumentalist tayo, musicians tayo ng mahal na Panginoon. Kung yung makasanlibutan, sila mga minamahal, kindatan lang nakakagawa silang tugtog ng maayos. Tayo, yun sa sanlibutan yun. Tayo, ang ating tinutugtugan, Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyos na pwedeng tumugon ng lahat ng panalangin meron ka. Diyos na tumugon ng lahat ng pagpapala na meron ka ngayon. Amen? So dapat ibigay mo todo. Amen? Sapagkat kapag hindi mo ginawa yan, kapatid, ang sabi niya, hindi kikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, always ready. Ba't tayo sinasabihan na dapat hindi na, kasi kuminsan mga minamahal, ay talagang glory to God lang. Amen? Kuminsan, dati-dati noon, mga minamahal, magsisimula na, kailangan umawit, nakaupo pa rin. Kaya sinasabihan tayo, binabato ng picture, alam mo nang susunod ka na, pumwesto ka na, huwag mo nang hintayin na, di ba? Kasi mag-instrumentalist ka, kung hindi ka instrumentalist, hindi huwag kang pumwesto dyan. Amen? Tayo mga minamahal, ilagay natin sa kayusan, kunting bitin, kunting hindi kaayusan, maniwala kayo sa akin. Hindi bababa ang ulap, banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Lahat na mapuprovoke. Bayan! Glory to God, mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, kapag nung nakarang linggo, glory to God. Ang mensahe, lahat. Nandun ako sa Germany. Pero, di ba, nabitin ng konti. Panginoon, kung ano nangyari dyan, ba't nang tagal-tagal na, matapos na isang verse kasi wala pang tugtog. Napakahalaga nun. Amen. Kaming nandun sa mga kapatid natin sa ibang bansa, hinihintay nila yon para tuloy-tuloy ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ginawa natin yon, lalo tayong pagpapalay ng mahal na Panginoon. Mawawala ang pagkainip, mawawala ang boredom. Bakit? Mayroon pa tayong dapat ayusin pala na ikagagalak ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ito, paghayo, do it with gladness. Yung mga manang maghahayo, gawin mo yan na may kagalakan. Amen? Sa mga nagbibigay, do it with simplicity. Sinabi ng talata, ang ilan, kung Jesus kailangan paalam sa ibang mundo. Wag! Mas magandang ang nakakaalam lang kapag ikaw nagbigay, ay ang Diyos. Sapagkat kapag nakita kanya ng sikreto, pagpapalain kanya ng sikreto. Amen? Kapag nagbigay ka at alam ng buong mundo, sasabihin nila, ay, matapat yan. Nakuha mo na ang iyong gantimpala mula sa tao. Mas masarap ang gantimpala galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kung ikaw ay ruler, leader, diligence. Dapat gawin mo daw yan na may kasipagan. Show it mercy. Sabi ng huling talata, mga minamahal, ipakita parati ang kahabagan. Kung ikaw ay parang mawala yung burden mo, hindi nawawala dapat ang kahabagan, mga minamahal. At ito'y may papatutuo ko sa inyo, mga minamahal. Alam natin lahat, noong December 31, 2025, ako po'y binangga yung motor kong bagong-bago na worth 100,000. Regalo na aking mga sweetheart. Glory to God lang. Amen? 3 days lang sa akin. Binangga ko ng lasing, walang license, walang ilaw, gabi. At talagang grabe ang nangyari, mga minamahal. Yung tinidor. Amen? Ang gabagan ng mahal na Panginoon pinagpala, 1 inch, tatamaan ng aking tuhod, pero pinag-ingatan ako ng ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ito pa, mga minamahal, dahil sa lakas ng impact, tumilapon ang mga nakabangga sa akin. Yung motor na may sidecar,
dumiretso na ang bigat-bigat nun, na itulak niya doon. Ako naiwan sa kalsada. Bagsak, flat. Tumama ang ulo ko sa kalsada. Sabi ng aking mga anak, dapat magpa-CT scan, Papa. Dahil may sugat ako sa ulo. Pag tumama, malakas. Pero sabi ko, hindi naman ako nahihilo. Pero pumunta pa rin kami sa Bernal para magpa-CT scan. At makita ko may fracture, mga minamahal. Kabangan man na Panginoon, lumabas ang resulta, walang fracture. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eto na, singilan blues. Sabi ko, nasaan ang taong nakabangga sa akin? Magbabayad siya sa akin. Amen? So, bilang tao, mga minamahal, nandun ang talaga sabi ko, kaya ko siyang ipakulong. Ginaganon ko, mga minamahal. Nung unang pagkikita namin sa may police station, umiiyak yung nakabangga sa amin. Dahil sabi ko, bayaran mo yung yun na yung motor, bili mo ko ng bago. Dahil bagong-bago yun. Dahil kung hindi, tutuloy ko ang kaso. Ang daming kaso tatamaan, mas malaking babayan. Ginaganon ko na, mga minamahal. Wala talaga mapibiga. Dahil isa siyang construction worker. Amen? So, ibig sabihin, talaga wala kang magagawa. So, sabi ko, sige, tuloy namin ng demanda. Kaya kong magdemanda. Sa totoo lang, napakamura. Pinagpala ko mga Panginoon, kaya kong mag-file ng kaso. Pero ang puso namin, kawawa naman. Di ba? Sabi ko, sa isip na lang namin na magsulat. Tingnan mo na lang, ikaw nga, supposed to be, madisgrasya, pero pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Di ba? Tatama ang ulo mo, kung natama ka dyan, delikado yan. Pero ito, nakakatayo ka pa rin. Ibig sabihin, pinalaso ka lang ni Satanas. Pero pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, ito. Kapag dumarating sa buhay natin ito mga minamahal. Amen? May aral ang Biblia dyan. Ating basahin bago ko ituloy yan mga minamahal. Dito sa Ikalawang Samuel, kindly. Ikalawang Samuel, Kabanata 16. Talatay 5 hanggang 6, italon sa 9 hanggang 12. Amen. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, Kylie. Dito po sa aklat ng Ikalawang Samuel, Kabanata 16, talatay 5 hanggang 6, talon ng 9 hanggang 12. 12, ganito po ang pagkasabi. At nang dumarating ang hari sa Bahurin, narito, lumalabas na mula rooy isang lalaki sa angkan ng sangbahayan ni Saul, na ang pangalay Semi, na anak ni Jera. Siya'y lumalabas at manunumpa habang siya'y lumalabas, at kanyang inihagis ng mga bato si David, at ang lahat ng lingkod ng haring si David, at ang buong bayan, at ang lahat na malalakas na lalaki ay nasa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa. Bago ito rin kapatid, tinan nyo how powerful is David. Hari, kaliwat kanan niya mga opisyal, isang utos lang niya, kaya niyang papugot ang ulo. Ganon ang kapangyarihan ni David, mga minamahal, na minumura ng isang tao. See? Tuloy mo kapatid. Talatay 9 hanggang 12. Nang magkagayoy, sinabi ni Abisai na anak ni Sarbiya sa hari, bakit susumpain nitong asong patay ang aking Panginoon na hari? Payaunin mo ako, isinasamo ko sa iyo at pugutin ang kanyang ulo. Amen. At sinabi ng hari, anong ipakikialam ko sa inyo, kayong mga anak ni Sarbiya, sapagkat siya'y nanunumpa at sapagkat sinabi ng Panginoon sa kanya, sumpain mo si David. Amen. Sino nga ang magsasabi, bakit ko gumawa ng ganyan? At sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang mga lingkod, narito ang anak ko na lumabas sa aking tiyan, siyang humahanap ng aking buhay. Gaano pa nga ang gagawin ngayon ng binhamitang ito? Bayaan ninyo siya at manumpa siya sapagkat iniutos ng Panginoon sa Amen. kanya. Marahil ay titingnan ng Panginoong ang kasamang ginagawa sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, ang tao, kung minsan kapag mayroong ginawang masama sa iyo ang iyong kapwa, gumaganti tayo. Amen. Amen. Because of pride.
Ako, gusto kong gumanti doon sa nakabangga sa akin because of my pride. Sabi ko, ito taong ito, nanahimik ako. Di ba? Ganon din ang ilang tao, mga minamahal, mga Kristiyano kung minsan. Sige lang, hindi niya kayang mahabag sa mga taong gumagawa ng masama sa kanila. Pero pag tayo dumadaan sa bagay na ito, learn from the story of David. Nung siya po, mga minamahal, ginagawa ng masama, he has all the power para sabihan, ipahamak kita, putulin ko ang ulo mo. Lahat meron siya. Pero hindi niya ginawa. Bakit? Ang sabi niya, hindi niya gagawin sa akin yan kung hindi pinayagan ng aking Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka ichichismis ng iyong kapitbahay, gagawan ka ng mga kwento-kwento kung hindi iyon pinayagan ng mahal na Panginoon para ikaw ay sanayin sa isang mas matindi pang katawagan. Amen? Kapag nasaktan ka, kapag sinabihan ka ng isang bagay at ikaw ay talaga nasaktan, ay yan ay hindi mo dapat gantihan o ikalupaypay dahil nangyari yan dahil pinayagan ng mahal na Panginoon at may purpose siya sa iyo. Kapag ganoon, parati ang isip natin, mga minamahal, yung last verse, sabi ng verse 12, marahil ay titignan ng Panginoon ang kasamaang ginagawa niya sa akin at gagawan ako ng mabuti ng Panginoon sa sumpa niya sa akin. Kapag itong gumagawa ng masama sa akin, ay patatawarin ko na lang at instead na ako'y magalit, ngingitian ko na lang siya. Alam kong pagpapalain ako ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ginawa namin, mga minamahal. Hindi na kami bumalik sa pulis. Hindi na kami bumalik sa abogado. Dahil kinausap na namin ang abogado. Sabi na lang namin, sige, bala na lang. 100,000 lang. Sige, walang problema. Amen? Pero alam niyo, mga minamahal, sa pagsagawa namin na yon, mga minamahal, yung 100,000 na binangga na motor, pinalitan ng millions ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sinunod mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kung seryoso tayo sa bawat ginagawa, kapag bawat aral na ating natututunan sa Biblia, ating isinasagawa, totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. If you do all this, mawawala ang burden natin habang naghihintay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? The last thing, do not forget to be grateful to our God sa lahat ng natatanggap at nangyayari sa ating buhay. Huwag nating kalimutang maging mapasalamatin. Good or bad, tandaan niyo yan. Hindi lang sa good lang magpasalamat ka. Even bad things, magpasalamat ka dahil alam mong may purpose sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay ang problema, ang tao kapag pinagpala na o nasaktan, kinakalimutan natin ang Diyos. Ating basahin last 3 verses, Jeremiah chapter 2, verse 32. Kindly. Aklat ng Jeremias, Kabanatay 2, talatay 32. Dito po sa aklat ni Propeta Jeremias, Kapitulo 2, ang talata po ay 32. Malilimutan baga ng dalaga ang kanyang mga hiyas o ang kasintahang babaeng kanyang kagayakan? Gayon may nilimot ako ng bayan ko sa mga araw na walang bilang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, can a maid forget her ornaments or a bride her attire? Yet my people have forgotten me days without number. Matagal mo nang kinakalimutan, kapatid, ang Diyos na magpasalamat. Ang dami na niyang ginawa sa iyo, pero nakakalimutan mo na pasalamatan siya. Hindi sapat na ikaw ay nandito, pero ang puso mo wala. Ang totoo, nagpapasalamat. Saan ka man naroroon, mayroon tinatawag na quality time. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Ating basahin itong huling talata, mga minamahal. Awit 91, talatay 1 hanggang 2. Kylie. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 91, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Kaya po sabi, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. That's right. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan
at aking katibayan. Ang Diyos ko ay siyang aking tinitiwalaan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tumanggap ka ng pag-uusig, pasalamatan mo ang Diyos. Tumanggap ka ng pagpapala, pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagpapasalamat, pag sinabing quality time, it is only you and our God. Kaya nga sabi diyan, no, He that dwelleth in the secret place. Walang nakakakita niyan sa iyo. Nangyayari yan pagpapasalamat ng kapatid. Nagdadrive ka. Habang nagpupuri, tumutugtog ang iyong stereo. Lumuluha ka. Walang nakakaalam. It's you and your God. Amen? Have quality time. Hindi dapat nawawala yan. Walang araw dapat na hindi mo pinapasalamatan ng mga Panginoon. Ang pagpapasalamat na walang nakakarinig, it is between you and your God. Dahil kapag nangyari yan, mga minamahal, tandaan po natin. Sabi nga nung isang awit din, na ating inawit mga minamahal, lately, I've been winning. Di ba? Nananalo tayo parating battles. Pero hindi nila alam. Bata lang tayo, nanghihina rin naman tayo. Kaya, di ba? Meron din tayong mga weak points. Achilles point. Meron tayong tinatawag na kryptonite. Kung yan, we call it that way. Sa ating buhay, mga minamahal, nanghihina rin tayo. Pero kapag tayo, mga minamahal, nasa tao, akala natin, malakas na malakas tayo. We're strong. Ay, talaga magaling yan. Pero tayo, mga minamahal, dumarating ang oras. Di nila alam lahat yun. Na isang moment in our life, we have a quality time with our God. Nagsusumbong tayo sa Diyos. Amen. Amen. Pwede ka magsumbong sa Diyos. Lahat ng sama ng loob meron ka. Lahat ng pasakit na naramdaman mo dahil sa nangyari sa buong buhay mo, araw-araw, pwede mo yan isumbong sa mahal na Panginoon during the quality time. No one can see that. No one can hear that. It is between you and your God. Kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, God is always waiting for us. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside these are more. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, but they don't see the enemy. They lay me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know
when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and run for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Oh, minamahal, kala natin yung mga manggagawa malalakas. Sometimes hindi tayo masyadong mindful. Nakakapagbitaw tayo ng mga salita, nakakasakit tayo sa damdamin ng ating mga kapwa. Take note, umiiyak din ang mga yan. Yung mga leaders, mga choir, yung mga kapatid, kala natin okay lang sila because we want other people look at us. We are okay. We are strong. Pero sabi ng awitin, mga minamahal, sabi ng awitin, hindi nyo lang alam na kapag nasasaktan ako, bumabalik ako sa aking Diyos. Nagsusumbong lang ako. Sinasabi ko lang, masakit ang damdamin ko. Ngunit ang Diyos nagbibigay ng saganang pagkalinga. Yan ang dahilan kung bakit pagdating ng kinabukasan, makita nyo silang muli, nakangiti na naman bagamat kahapon nasaktan. Amen? Because we are just as normal as we are. Ang tanging kalakasan meron tayo, mga minamahal, ay ang Diyos na meron tayo. Let's sing again. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. I never Praise faced the the Lord. dream. But they don't see the enemy that laid me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, isa nun pa, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, let us pray. Heavenly Father, walang bagay na naliligid sa iyo. Talastas mo ang nararamdaman ng iyong mga anak. Isip
damdamin, walang bagay na ligid sa iyo. Kung nakikita mong kami naiinip sa kahihintay sa iyo, alisin mo ito, mahal na Panginoon. Tulungan mo kaming maging malakas. Tulungan mo kaming patuloy na hakbangin ang aming kaligtasan. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tanging ikaw ang aming santigan. Mahabag ka sa iyong mga anak. Ito ang aming sabot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Ang salitang inyong napakinggan, yan ay para sa lahat. Kung inyong tatanggapin si Jesus, magmamana kayo ng buhay na walang hanggan. Ang unang reglamento ay ang tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan ay Jesus. Siyang Diyos na nagkatawan tao. Siyang Diyos na binigay sa silo ng langit at lupa upang tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang patawarin sa ating mga pagkasala. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi lahat ng tao dahil lahat tayo nagkasala. Kung tayo magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos. Buhay ang Diyos. Manilangin ka sa Kanya, tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 38. Be baptized in Jesus' name so that sins will be forgiven and you shall receive power from the Holy Spirit on high. And the fourth is ang bautismo sa Espiritu Santo. Nakita mo umiyak pag naman pa ng presensya. Yan ang tinatawag na bautismo sa Espiritu Santo. At kapag ginawa mo yung gampanin niya malapay, magpatuloy ka. Hindi itong una, huli na. Hindi dapat. Dapat nagpapatuloy ka. Dahil nakamtan mo, ibinigay sa iyo ang pagkakataon maging tunay na anak ng Diyos. Lahat ng aking sasabihin, kapatid, itaas mo yung mga kamay, pikit ang mga mata. Lahat ng aking sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto kitang makilalang lubusan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kung tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan, pinakamamalapin ni Jesus na rin mga anak. Sama sila naroon. Alam namin, walang adlang upang maabot mo ang kanyang mga pangailangan. Walang distansya makaadlang. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin sa oras ito, mga Panginoon. Gawin mo sa Antonio na Kristiyano sa katotohanan sa panalangin na aming ginagamit ng Berpang Kristo with Estrada Almeida. Ang bumami naman na magagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Isulat ang kanyang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Nawa, hindi una tulito ang kanilang paglilingkod. Simala pa lamang na tumala Panginoon. Makasama naman sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, 2 kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nasa nating ilapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon sa iyong sa salita. Kapag kami maramdam sa Santong Espiritu, kami magkapayapalaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sorso sa pandalangin na aming ginagamit ng Berpang Kristo with Almeida. Ang mga minaman naman magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, gawa ng kaaway, high blood, lahat ng mga stroke, lahat ng gawa ng mga karamdaman binibigay ng diablo sa buhay ng aming mga kapatid. I command to cast out, build in Jesus' mighty name. You build in Jesus' name. Lahat ng mga pagbalupay-pay, panalamig, cast out in Jesus' name. Pagkababalik sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. Cast out in Jesus' mighty name. Build in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Tayo natin tumayo at tayo tatalon 3 beses sabay sigaw ng hallelujah. Praise the Lord bilang pag-angkin na yung ating pumapanalangin, ito na po yung ating natanggap na. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapanan. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, sweet Jesus. Amen and praise the Lord. At dyan na po tapos sa ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong announcement. Narito na po ang ating pong mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Bukas po ay araw po ng linggo. Amen. Sa dako po ng Umingan ay ika-30 anibersaryo po mga minamahal. Amen. Kaya't mayroon pang hayo ngayon mga minamahal. Amen. May grupo po mga minamahal. Pangunahan po ng ating pong beloved elder, beloved brother June Dumondon, and beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa mga nais pong sumama po tayo mga minamahal. Amen. At mga minamahal, bukas po ay araw po ng ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen? After ng closing prayer, mga minamahal, ang ating pong mga beloved adults choir, meron pong practice, mga minamahal, at ang ating mga beloved youth and singles choir and beloved Jesus Finest Generation choir ay mamayang hapon po, mga minamahal. 6:00 po, mga minamahal. Amen? Ang practice ng ating pong mga beloved Jesus Finest Generation choir and beloved youth and singles choir, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, suportahan po natin yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen. Yung ating Bible study, amen, sa araw po ng Martes, sa Barangay Tubag, mga minamahal, kay Tatay Rodolfo de la Cruz, amen, ang venue, mga minamahal. Doon po gaganapin yung Bible study, 2:00 hanggang 5:00, mga minamahal, ng hapon. At sa tuwing araw po ng Huwebes, meron din pong Bible study doon po sa Barangay Kalumbuyan, Road 3, mga minamahal. Sa residence po ng ating pong beloved sister, Gemma de la Cruz, mga minamahal. Amen? Araw po yan ng Huwebes, mga minamahal. Suportahan po natin yan, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin, mga minamahal. Amen? At sa mga bawat pamilya, ito po yung proyekto, mga minamahal. Amen? Sinabi ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboynier. Amen? Sa isang pamilya, bawat pamilya, may 5 na pinakamababa na upuan, mga minamahal. Amen? Project po natin ito. Amen? O kaya 10 o kaya 5, mga minamahal. Amen? Upuan. Amen? Pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga general announcement. 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Magsisimula po ito ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating dan po dyan sa may information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Ating suportahan, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal. Amen? I-share po natin yan, mga minamahal. Ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen? Pwede tayong lumapit sa ating pong beloved Ate Vines near, mga minamahal. Available po sila. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. At meron po tayong lay hands after ng closing prayer. Diyan po sa ating pong kinaupuan, manalangin na po tayo, mga minamahal. Amen. Bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy pa rin yung follow up natin, mga minamahal. Amen. At follow up natin yung ating pong mga minamahal, mga
kapatid, mga minamahal, yung hindi na po nakakasama, hindi na po mga minamahal, amen, dumadalo, puntahan po natin sa kanilang mga tahanan, kung alam po natin yung kanilang mga bahay, mga kanilang barangay, magsama po tayo mga minamahal, amen, at mga minamahal, amen, sa ating pong mga minamahal, mga baguhan, dumalo po tayo lagi, mga minamahal. Amen. Upang yung ating pananampalataya ay madagdagan. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Kung nais nating makatiyak, mga minamahal. Amen. Makapasok tayo sa pintuan ng langit, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag na wag pong umabsent, mga minamahal. Lalong-lalo na, malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't wag tayong umabsent, mga minamahal, upang makatiyak tayo ng ating kaligtasan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa nais po, mga minamahal, amen? Pwede pong sumunod, mga minamahal. Amen? Yung mga nais pumunta ng Umingan sa mga may sasakyan. Amen? Kung sinong pong nais sumunod, pwede pong sumunod, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord.